Sabi mo yan ha. Sige Maria, muna na ako. Nabayag pa yung mapangda sa ato, makabulan, no, nailutong din na po yan. Pay si Andres, nag-aapit ka man eh. Yan lagi di ba? Palingping na pala yung nagbunubuna ka to. Kunain. Abay, kasi ano kalawat eh, nagbunubunam. Kung may sabanaw, siya mamay. Manong ortisildo kita. Sige mang bakat kanto ti may isa kabanditaan, dapat mo dyan eh, magita mo na ibilbilag. Oh, saan? Pagdamot ti, pangpakam mo di, tarakan mo dyan. Okay. Tamarama naman ni Marian, o kasano ti apit ti Andres. 160 ato, iba? 160. Uy, ati tinaimas nga ako, bagas, nalunang. No. Nabayag pa yung mapangda sa ato, makabulan, no, nailutong din na po yan. Oh, karas jay. Yan laki di ka irip mo, ano malutaw. Mali mapanglas. Ura itik natin, mabalin mo ka na, irip mo no ka, ramidin mo hang ka na, nalunang ataw. Kasano nga tamal malpas na kiwaray, nagpamirinda ka na. Kasi saban, nakamaminsan ka pa na kiwar, merienda man tatatupago mo. Yeah, nagpamirinda ka na. Apay, madina ka pinaka ni Maria. Bunay ka matay. Sapa nga rod nga malis di balay. Maminsan ka pa na nagiko ka nag-kiwar, merienda man tatapanuno mo. Kano da pamigsa mga agbagkatamdama. Di ka magbabaka, at sika lang ba di ka tatangkanyak? Oo mo lang makita nga lawlawan. Nagmait-mait ikawain, di ka. Imported. Nice. Ah, tawag. Yura dati yun. Ito nga lagda ah. Pusti na. Po. Nay. Mga babagtoy. Papakastoy. Ta. Toy, ni. Baba na. Toy, ni. Po. Dakkalay. Po. Dagdak ko nga rabong ate yan. Pinakajam-jambanan. Nga tumingin ko nga si Dalkato yan. Sigurado yun. Yeah, boy. Sigurado ate yan. Hoy! Nagtaktakaw ka na ba? Sa tao. Bili ko. Hoy, Parya. Hoy, hindi sa toy. Hoy! Kanya kamat lang ata! Parya lang, imo dapang. Aga-aga naman kasi umalis si Baak. Hindi niya tuloy ako nang samahan magsimba. Ay, sorry miss. Hindi ko sinasadya. Okay lang yun, miss. Ngayon lang kita nakita dito ah. Taga saan ka? Diyan lang sa may kabilang kanto. Ikaw miss, taga dito ka ba? Ah, oo, taga dito ako. Ako nga pala si Myla. Ang ganda naman ng pangalan mo. Kasing ganda mo. Bes! Saan ka pupunta? O Bes, anong ginagawa mo dito? Ay, magkakilala kayo? Oo, best friend ko siya. Magkakilala din kayo? Ah, oo. Si Palanet. Tirador yan ng estopado. Uy, Mayla, grabe ka mo. Babay nagpiji best friend ko. O Bes, kailan yung kasal mo? Wala pang date, best. Pero sasabihan na lang kita pag malapit na kami ikasal. Okay. Sabi mo yan ha. Sige Maria, muna na ako. Uwi ka na, best. Sabay na ako. Sige, miss. Diyan ka na. Tara. Sige, ingat kayo. Maria? Ba't ka tumatakbo kanina, best? Wala, may humahabol lang sa akin. Maria? Parang pamilyar yung pangalan. Maria? Ana, nakapalpakan? Tagiwaray. Sige. Ata, makan, tada. Pagkamti, pagkatang mo, ti kanan na Maria. Okay. Kanyak matoy. Taka. Ay, huwag gayam ba? Hindi pa gayam ni baga kanyam. Napanggayam ni laki nga palong di balay. Oh. Basta. Tsaka mo ginagawid ko, nababasa mo di ba doon Nanarabid na jay ah. Kumajagaw tamaw. Nakita nga nagtungtung da ni bagat ka, kung diyak mamuti nagtungtungan da, naglumunga garod. Ano pa naman liming ka kiti. Kinatungtong mo kuma ah. Kasama gamin akong jurupan bago umalis si balay.
Mukaw, pakasapsapulan naman ni Maria di balay. Dito pang sapulan na kaya mo namit nga di balay. Siyempre, amo na din agkasabwat ta. Oh. Bata muna, mamapan di balay mo lang ni Maria. Kasano nga tatapa pamayan ta. Kudya ka mo kanya ma, si kamot kimbasol, si katinagaramid di maday. Bahala ka mo, taglag mo na.